O si pangalan, ma'am? Mary Chris Iparagiri, ma'am. Ma'am, andam na ba ka nga mukanta sa atong Yes Christmas po, station? andam na. Ready na kayo si Ma'am Mary Chris. Sige, in 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, nagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa. At makakarating sa bayan ang ningning ng kalangitan, hawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Wow, kabugno sa tingog. Pangkuan gid kay pang songer gid ang tingog ni Ma'am Mary Chris. Ma'am, at dahil diyan ngayong bagong taon, panalo ka dawata ang atoang non-alcoholic wine o atoang New Year's package sa inyong pamilya. Salamat, RMN. Tatak, RMN. Tatak Armen! Okay, congratulations and Happy New Year, Ma'am Mary Chris. Mga kana, mga kasama, Radyoman Maisel, kauban na to si Radyoman Joel Veray, kini si Radyoman ay ni Genita, Tatak RMN. Naga't saya sa